Hello guys, so welcome again, and in this video guys, pag-uusapan po natin ang mga bansa na kasama sa temporary ban dito sa kaharian ng Saudi Arabia. So una po is China, pangalawa is Taipei, then Hong Kong, Iran, Italy, South Korea, Macau, Japan, Thailand, Malaysia, Indonesia, or Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan, Iraq, Philippines, Singapore, India, Lebanon, Syria, Yemen, Vietnam, Kazakhstan, and then yung Somalia. So, yan po yung mga bansa guys na temporary ban dito sa Saudi Arabia. So, yung mga newly hired workers po na mga kababayan natin is temporary ban po. So, hindi po muna pwede makapasok dito sa kaharian. So, at ito po yung mga visa guys na hindi po kasama sa ban is yung re-entry visa. So, re-entry visa is yung mga balik manggagawa. So, yung mga finish contract na nating mga kababayan dyan na magbabakasyon sa Pinas ng isang buwan, 45 days or 2 months. So, as of now, wala pa pong problema. Hindi po tayo kasangkot. Hindi tayo kasama sa ban, guys. But, that is for as of now. So, pwede pong magbago. Hindi po muna tayo magkumpiyansa, guys. Dahil pwede pong magbago ang desisyon ng kaharian anumang oras. So, di ba? So, let's pray one another. At ito po yung mga visa, guys, na hindi kasama sa temporary ban is yung family visa, business visa. So, yan. At yung sinasabi ko kanina, re-entry visa or balik manggagawa is hindi po kasama sa temporary ban. So, ayan po, guys. Ingat po tayo palagi. So, as of now, nag-increase po yung case yung biktima ng COVID-19. So, 5 na po. And then, tips ko sa inyo guys, uulitin ko yung vlogs ko other day na sinasabi ko na always wash your hands. And kung ano man yung trabaho natin, mahawakan natin, or kung makipag-shake hands man tayo, so, wash your hands after 1 minute or even though hindi pa siya aabot ng 1 minuto. So, wash your hands and pwede maggamit tayo ng alcohol, and then always na wear your mask, mag-mask po tayo, and avoid go to crowded area. So, wag muna tayo magala, kung pwede sa loob ng bahay. So, ayan po guys, alagaan po natin, and sasabihin ko po, take vitamin C guys para magiging strong yung immune system natin guys, so hindi tayo madaling mahawaan. So, ayan lang po muna as of now, and thank you so much for watching guys. And if you are new in this channel, please don't forget guys to subscribe and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. And don't forget to like and share my videos. So thank you so much. God bless. Bye-bye.